Maligayang pagbati sa inyong mga kaibigan. Ako si Dolly Doronilla at kasama ko si Pastor Edgar Bryan Tolentino. Siya ang Senior Pastor ng Adventist International Institute of Advanced Studies at siya rin po ang Assistant to the Director ng LNG White Estate Branch in the Philippines. Magandang araw, Pastor Bryan. Magandang araw din at maligayang pagbati po uli sa lahat ng ating po mga tagapakinig, tagapanood. Alam ko po na excited na kayo na ipagpatuloy yung ating mga pag-aaral tungkol kay Ellen White. Isang nakakapanabik na pag-aaral na naman po ang ating gagawin sa episode na ito, Pastor Bryan. At dito lang po yan sa Sharing the Vision. Pero bago po natin pasimulan ng lahat, Pastor Bryan, tayo po muna ay manalangin. Sige po, anyayahan din natin ang ating mga kaibigan. Tayo po ay manalangin. Dakila po namin Diyos, Panginoon, kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Muling ipinagpapasakop ang aming mga pag-iisip at aming puso upang unawain ang inyong mga kalooban, Panginoon, pang maintindihan din namin ang interpretasyon ng mga sulat ni Ellen White. Sana, Panginoon, ay kasihan kami ngayon ng banal na Espiritu sa pangalan ng Panginoon Hesus. Amen. Pastor Bryan, alam kong nabitin yung mga sumusubaybay sa atin sa pag-aaral po ng ating topic na How to Read Ellen White in the 21st Century. Ang dami na po nating natutunan at balikan po natin bago po natin ipagpatuloy yung pag-aaral po natin. So, nung last time po na ating pag-aaral ay tinalakay po natin yung dangers of interpretation sa mga sulat ni Ellen White. Yung first danger po na tinalakay natin ay we explain away. Yan. At yung pangalawa po ay everything is grace syndrome. So, kadalasan yun po yung dangers. Opo, Pastor. So, it's either mailayo natin interpretasyon na malayo-malayo or wala na talaga tayong interpretasyon. Parang gray na lang lahat ng bagay. Danger yun. Opo, danger nga po. At nalaman po natin yun nung nakaraan. At sa last na pag-aaral din po natin ay tinalakay din po natin yung prinsipyo ng pag-i-interpret sa mga sulat ni Ellen White o yung rules. Bali, dalawa po yung natalakay po natin. Yung una po dun ay study all the applicable counsels before drawing your conclusions. Yan, yung pangalawa naman po na pinag-aralan natin na the time, place, and circumstances of giving a certain message should be considered. Kasi minsan, talagang kung ano po yung sinabi doon, ay yun din po kaagad yung sinusunod natin. So, may kailangan po natin na isipin po natin yun. Ngayon po, Pastor, ano po ba yung ano po ba ang ibig sabihin ng prinsipyo o principles? Mahalaga yan kasi sa pangatlong prinsipyo ng interpretation o yung rules ng interpretation, ang sabi, one should try to discover the principle involved in any specific counsel. So, ibig sabihin, kailangan natin malaman yung general principle. Ano ba yung ibig sabihin ng principle? Actually, by definition, a principle is an unerring, unchanging rule of human conduct or behavior. So, unchanging rule of human conduct of behavior or behavior or conduct. Ngayon, anong pagkakaiba ng prinsipyo? Pakinggan na. Dalawang karakteristik ng isang prinsipyo. First, it should be universal. So a principle applies to all men and women in all places. So it is a horizontal aspect. Pangalawa, it is eternal. So it applies to all. Pangalawa, it's eternal. A principle applies to all historical time periods and never changes the vertical aspect. So una yung para sa lahat at para sa lahat ng pagkakataon. So yun ang general principle. Kagaya ng halimbawa, love your neighbor as yourself. Siguro naman panahon ni Adan hanggang sa panahon natin ngayon, mag-a-apply yung love your neighbor as yourself. Di ba? So, yun yung prinsipyo na yun. So, eternal and universal principles are applied to particular context. Yung context na ngayon yung specific time, specific place, context and situations through specific counsel. So, yung mga payo ni Ellen White, may mga prinsipyo sa loob niya, kaya lang pag binanggit niya yun by words, meron siyang context. So, kailangan alamin natin yung context. Tapos, i-extract natin mula doon sa kanyang mga writings yung general principle na usually hindi nakasulat doon sa kanyang mga sinasabi. Opo, parang ito po yung main idea. Yung main idea. So, halimbawa, noong 1903, ang sabi ni Ellen White, girls who could learn to harness and drive a horse would be better fitted to meet the emergencies of life.
So yung mga babae daw ay dapat marunong mag-harness Opo. at saka mag-drive ng horse. So, dapat marunong din po ako dapat mga bayo. Dapat ba ganon? Ganon. Kung kukunin natin yon at hindi natin alam yung context, ano talaga yung prinsipyo ba Opo. doon? Sa tingin mo, ano yung prinsipyo doon? Na unerring, tapos encompassing all times, in all places, at all circumstances. Siguro dapat po ang mga kababaihan ay parang di naman po na sumakay sa kabayo, pero parang practical din po na siguro marunong mag-drive ng sasakyan or gumamit ng mga practical na bagay, Pastor. So, Kumbaga, basically, yung binabanggit mo, hindi rin Opo. siya general principle. may principle pa pala. Mas malalim na principle na hindi. Kasi pag sinabi mag-drive ng sasakyan, it Opo. doesn't apply sa panahon ni Adan. O, di ba? Kasi ngayon lang sa atin may Opo. sasakyan. So, yun, medyo ano na yun. May context yung sinasabi mo. Ang ibig sabihin nito ay kailangan natin matuto ng mga practical na bagay. Yun yung sinasabi ko. Babae opo. man o lalaki. So, yun ang ibig sabihin nun. Pangalawa, ang application nito ngayon sa Opo. atin ay dapat matuto tayong mag-drive ng sasakyan, Opo. ng motor. O, pwede rin tayong matuto rin tayong magkumpuni ng mga Opo. bagay-bagay, mag-harness ng mga bagay-bagay. Yun yung unerring principle. So, halimbawa, sa Education 216, ang sabi ni Ellen White, since both men and women have a part in homemaking, boys as well as girls should gain a knowledge of household duties. To make a bed and put a room in order, to wash dishes, to prepare meal, to wash and repair his own clothing is a training that need not make any boy less manly. So it applies also to men. Opo. It will make him happier and more useful. And if girls, in turn, could learn to harness and drive a horse and to use the saw and the hammer, as well as to rake and to hoe, they would be better fitted to meet the emergencies of life. Eh, paano pag nawala yung asawa mo? Oo nga po. Paano pag mag-isa ka na lang sa isang lugar? Eh, di Paano ka mapipilay ka mabubuhay? po nun kung babae ka. That's it. So, ang general principle, matuto ang lahat ng practical na mga bagay. Babae o lalaki, dapat matutunan nila yung panlalaki. Opo. Ang lalaki, matutunan yung pambabae. So, ibig sabihin, walang excuse sa mga kalalakihan na, ay, babae lang dapat gumawa niyan. Dapat That's marunong din sila That's sa mga gawaing bahay. Although pwedeng maging expert ang lalaki dito, Opo. pwedeng maging expert ang lalaki dito, pero at least meron silang minimum na kaalaman. So, nakuha mo na yung ibig sabihin ng Opo. principle. So, ang principle is unerring. At the same time, it applies to all generation in all circumstances. Opo. Okay. So, kagaya nito, meron na naman binanggit dito how to pray. Apo. I received letters questioning me in regard to the proper attitude to be taken by the person offering prayer in the sovereign of the universe. Ang sabi dito, where have our brethren obtained the idea that they should stand upon their feet when praying to God? Binanggit nila yung sinasabi ni Ellen White sa Selected Messages Volume 2, 311. So parang makukonclude na nagalit si Ellen White dun sa mga nakatayo na nagpe-pray. One who has been educated for about 5 years in Battle Creek was asked to lead in prayer before Sister White should speak to the people, but as I beheld him standing upright upon his feet while his lips were about to open in prayer to God, my soul was stirred with me to give him an open rebuke, calling him by name. I said, get down upon your knees. This is the proper position always. So yun ang sabi ni Ellen White. Opo. This is the proper position always. Always. So kung i-conclude natin ito, dapat sa lahat ng pagkakataon, nakaluhod tayo pag nagpe-pray. Kasi Opo. magagalit si Ellen White. Ano po bang tamang prinsipyo kaya dun, Pastor? Well, tignan natin. Opo. Ano ba unahin natin? Alamin natin lahat. Sige Sa lahat po. ba ng mga writings ni Ellen White, sabi ko nga, pumunta sila sa egwritings.org. Gusto nila ng search engine, Opo. text.egwritings.org. Alamin nila lahat ng prayer. Makikita doon na hindi lahat ng pagkakataon pinopromote ni Ellen White. In fact, maraming pagkakataon na nagpe-pray siya na nakatayo. So mamaya-maya, pag-aaralan Sige po. natin to. Rule number 1, study all available. Sabi ni Ellen White sa Gospel Workers 178, both in public and private worship, it is our privilege to bow down our knees before the Lord
when we offer our petitions to Him. Isa yan. Sa Steps to Christ, page 99, there is no time or place in which it is inappropriate to offer our petition to God. In the crowds of the street, kahit sa street, in the midst of the business engagement, we may send our petition to God. We should have the door of our heart open continually in our invitations going up to Jesus may come and abide as heavenly guest in the soul. So kahit saan pwede mag-pray. O nga, Pastor, napaisip nga po ako nun paano pag gusto mo mag-pray sa school, sa classroom, before ka mag-test, dapat nakaload ka Tingnan natin ha. Kasalanan pala Ito yun. pa, sa Gospel Workers 258. We may commune with God in our hearts. When engaged in our daily labor, we may breathe out our heart's desire, inaudible in any human ear. So, hinihimay-himay natin yung ibang mga sinabi ni Ellen White sa ibang circumstances. Selected Messages, Volume 3, 266, ang sabi, we may pray constantly. With a humble mind and a meek and lowly spirit, we need not wait for an opportunity to kneel before God. Ang sabi niya, that we do not wait any opportunity. yes. We can pray and talk with the Lord wherever we may be. So yun ang sabi ni Ellen White. Sa Counsels on Health 362, you cannot always be on your knees in prayer. But your silent petitions may constantly ascend to God for strength and guidance. Ito pa ang sabi niya sa Ministry of Healing 510 to 511. It is not always necessary to bow down upon your knees in order to pray. Wow, Pastor. Ang dami po pala niyang sinabi about how to pray. Hindi lang pala yung dapat nakaluhod lang always. Ang dami pa ngayon, niyang sinabi. ano kaya yung sinasabi niyang dapat ay nakaluhod always? Okay, pag-aralan natin ng konti sa Bible, sige no? po. Sa Matthew chapter 6 verse 5, the unconverted Pharisees apparently were not the only ones who upon occasions would pray standing. So, nag-stand sila nung nagpe-pray sila. Nung panahon ni Solomon, nung dinedicate niya yung temple, nakatayo siya nagpe-pray. On one occasion sa Europa, 1887, she instructed the people to remain seated for the prayer. Sabi niya, let us remain seated as we pray. Yun ang sabi, yun ang nakasulat doon. Noong 1909, ito yung nakasulat sa Review and Herald, March 11, 1909. Nakasite din ito sa Selected Messages, Volume 3, 267, 1909. In one prayer, she and the congregation knelt after first standing in consecration. Okay? So, yun. Merong mga ilang examples dito. March 7, 1909, February 8, 1909, lahat ito ay occasions na nag-i-invite si Ellen White nakatayo tapos nagpe-pray. So nag-i-invite siya, nagko-call for altar call siya habang nakatayo nagpe-pray siya. Bakit sabi niya? This is the right position always. Anong ibig sabihin niya doon sa this is the right position? Ano nga po ba? Always. Pakinggan natin Sige yung po. ilan pa nating mga notes. So how do we pray? Sabi ni D.E. Robinson, one of Ellen White's secretaries. Sinulat niya ito sa March 4, 1934. I have been present repeatedly at camp meetings and general conference sessions in which Sister White herself has offered prayer with the congregation standing and she herself standing. Sabi naman ni Arthur White, ang kanyang apo, that Ellen White did not intend to teach that on every prayer occasion we must kneel is made clear both by her words and her example. To her, there was no time or place where prayer was not appropriate. Her family testified that in her home, those at the dining table bowed their heads and not their knees. Sabi sa Selected Messages, Volume 3, 270, she was not known to kneel for the benediction at the close of services she attended. The earnest counsel on the kneeling would seem to have its principal application in the worship service. So ito yung ating tinatawag na pastoral prayer. Sa pastoral prayer, when we are inviting everyone to worship God, we usually kneel in prayer. In the house of God and private devotions, at usually sa private devotions is kneeling. At home, in public ministry, or in the evangelistic meetings,
there were times when she stood for prayer. So sa mga evangelistic meeting, hindi naman siya nagni-kneel down. So yung always na sinasabi niya applies to, especially in the divine worship, during the pastoral prayer. Opo. What do you say? So, tama nga naman po, di ba? It shows reverence din naman po to God when you are in the divine worship. So, you really have to kneel down. So yun yung sinasabing always. Yung always ay kapag sa panahon ng sacred divine worship, kailangan talaga iyain natin ang lahat na mag-kneel down in prayer. At kahit dito sa ayas, inaaya ang lahat tapos they kneel down. Everyone is kneeling down in prayer. Yun yung sinasabing always. Pero always na sa lahat ng pagkakataon, parang hindi yun. So ang general principle na makukuha natin ay sa pinakabanal na pagpupulong, lalo na sa isang linggo, at saka sa mga devotionals kagaya sa mga family worship, maganda na ayain natin ang lahat sa pagluhod at hindi sa lahat ng pagkakataon. Yan po, Pastor, naliwanagan po ako pagdating dyan sa part na yan. So, di pala ibig sabihin na sa lahat ng lugar o sa lahat na pagkakataon na nanalangin ako, dapat nakaluhod ako. Yun pala ang ibig sabihin ni Ellen White. So, meron pa. Take for example, itong taking a bath on the Sabbath. Taking a bath on the Sabbath. Ako, isa pong mga issue din yan, diba? Pero mga pailan-ilan lang to, meron tayong devoted talaga para dito. Nag-ano lang tayo ng general principle. Sige po. Pero magdi-devote tayo na puro issue lang ang pag-uusapan. Ngayon, on Friday, let the preparation of the Sabbath be completed. See that all the clothing is in readiness and that all the cooking is done. Let the boots be blacked and the baths be taken. So pag titignan natin ito, parang sinasabi sa atin na, hindi na tayo pwedeng maligo, hindi tayo, pero pag tinignan natin sa mga writings ni Ellen White, halos 8 beses sa pagkakataon na naligo siya on Sabbath, hot seat bath siya on Sabbath, naligo siya after divine worship, parang 2 beses isang after niya initin yung kanyang tubig. So, basically, siguro mas dapat maging maingat tayo sa lahat ng pagkakataon sa pag-interpret. Meron ding sinasabi si Ellen White na huwag kayong bibili ng bisikleta. So, kasalanan. Sinabi niya, bumili ka ng bisikleta. Binanggit ni Ellen G. White yon. Ano ba yung general principle doon? Bakit hindi gusto ni Ellen White na bisikleta ang mga tao? Of course, unahin natin yung context ng bisikleta nung panahon ni Ellen White. Nung panahon ni Ellen White, ang bisikleta, pag binili mo, para kang bumibili ngayon ng kotse o sports car, napakamahal. Napakamahal nung 19th century. Ano po bang Each date bicycle would cost about $100 to $150. At ang sweldo lang yata sa kada buwan nun ay more or less parang $2. So, how many years would you pay para lang maka-afford ka? Madaming pag-iipon pa yan, Pastor. So, ang point ko dito, ang ano niya doon do not live in luxury and pleasure. So, yun po ang sinasabing principle po doon. Pero alam mo, a few years after, siguro 2 or 3 years, naging mas malakas na yung production ng bicycle. And during that time, ang bisikleta ay nakamamatay kasi may mga drag racing, di ba? So yung mga racing cars ngayon, drag racing noon. At sa sobrang bilis ng kanilang pagbibisikleta, ay maraming nangamamatay. So ang prinsipyo noon ay masyadong brutalistic yung mga prinsipyo. Pero later, after few years, nung marami ng production ng naging very much available na siya sa lahat at pwede nang bilhin. So makikita mo, nagkalat na ang bisikleta sa lahat ng mga workers ng Seventh-day Adventist. Mas mura nga po siya. Mas naging mura na siya noon at hindi na yun ipinagbawal ni Ellen White. So kung ang prinsipyo ngayon sa atin ay huwag kang bibili ng mga labis-labis sa pangangailangan mo na hindi mo na kaya, ipinangungutang pa nila, ilang taon nilang babayaran yun para lang sa kapritsyo na magkaroon sila ng bisikleta. It also applies one time nung sabi ni Ellen White na huwag tayong yung masyadong gahaman sa pictures. At ang pictures noon ay napakamahal. By the way, isa ito sa mga kinonfess ni Ellen White na isa sa kanyang mga weakness noon. Mahilig din siya mag-Facebook Mahilig magpa-picture. Hanggang sa tumigil muna siya sa pagpapapicture kasi parang inaano niya, alam mo na mga babae mahilig sa picture. Pero ang point natin dito, sinabi niya mismo na iwasan natin na mas maangat yung ating mga sarili o yung ano natin. Kasi mga pictures natin ilalagay sa mga portrait. Pero kumbaga hindi na si Kristo ang sentro ng buhay natin, kundi yung ating mga sarili. So, ilan ito sa mga general principles.
So, Pastor, ang ibig sabihin ay mas magandang mamuhay tayo sa kasimplihan or may kasabihang to live within our means. Yun, ibig sabihin, huwag tayo mabuhay sa luxurious na pamaraan. Huwag din nating husgahan yung may mga matataas na pamumuhay. Siyempre, matataas din naman ang kanilang kinikita. Opo. Pero yung tayo na ganito lang kinikita natin, na gusto natin magmayabang pa, na kaya natin yung mga bagay-bagay. Tawag doon ay kayabangan na, hindi na kayamanan. Okay, ngayon, isa pa sa mapapansin natin sa mga writings ni Ellen White na kailangan natin intindihin ng maigi kasi minsan may ma-i-interpret natin at magkukonclude tayo na hindi niya siguro alam yung sinasabi niya. One time, ay nagkaroon siya sa writings, sa early writings, binanggit niya na merong mundo na 7 ang satellite o 7 ang moon. So binanggit niya ito sa page 40. Kung titignan natin, tapos nabanggit nila na nabanggit ni Joseph Bates na yung Saturn during that time ay napag-alaman na ito ay may 7 moons. So parang na-conclude niya na paano nalaman ni Ellen White na ganun. Pero ngayon, pag titignan natin, ang Saturn ngayon ayon sa science ay may 62 moons. At ang Jupiter ay may 66 moons confirmed. So mali ba si Ellen White sa kanyang sinabi? Unang-una, dapat natin intindihin na hindi sinabi ni Ellen White kung anong mundo yun. Ang sabi lang niya, mundo na may 7 moons, buwan. Pangalawa, hindi rin niya sinabi na limited lang sa 7 yung moons. Perhaps yun lang ang nakita niya siguro, nabilang niya, pero hindi niya sinabing hindi lang 7. Hindi niya sinabing 7 lang. Pangatlo, ano ba ang purpose ng kanyang vision? Ang purpose ng kanyang vision ay para ipakita kay Joseph Bates, kasi hindi nga naniniwala si Joseph Bates na siya ay kinasihan ng Panginoon. Ipakita kay Joseph Bates na talagang siya ay kinasihan ng Panginoon. Kaya nung marinig ni Joseph Bates ito, tinanong siya ni Joseph Bates, sabi niya, nakabasa ka ba ng libro tungkol sa astronomy? And during that time, ang astronomy, kaunti lang ang nagbabasa nito. At saka yung scholars at saka gaya niya na seaman. So marami siyang alam sa astronomy. Nung malaman niya na, wala nang kaalaman. Grade 3 lang ito eh. Paano niya nalaman yun? So na-confirm sa kanya. Isipin mo na lang kung sasabihin ni Ellen White na may 62 moons sa Saturn. Sa tingin mo makukumbinsi si Joseph Bates? Hindi po, kasi nung time po ata na yun, hindi pa po nila alam na kung ganun ilan talaga. kadami. Siyempre, hindi pa sophisticated yung kanyang technology. So, definitely, alamin natin yung pinaka-purpose kung bakit niya sinabi yun o bakit yun ang nangyari o bakit yun ang nakita niya. So, alam ng Panginoon kung paano mararating yung context ng mga tao. Okay? Sabi ni Ellen White, dito sa Selected Messages, Volume 1, page 16, the mind that is so narrow that it will hesitate and stumble over this possibility or that probability of errors would be just as ready to stumble over the mysteries of the inspired words because their feeble minds cannot see through the purposes of God. Masyado na bang yung sarado ang isip na ayaw nang gustong malaman, hindi na niyo gusto malaman kung ano pa yung kalooban ng Panginoon. Basta pag nakakita siya ng pagkakamali, yun na yun. Yun na yun. Gusto ko lang pong i-promote sa ating mga kaibigan. Kung gusto po ninyo malaman ng ilang pang mga bagay, paano sumulat, paano bumasa ng mga writings ni Ellen White, kayo po ay dumalaw sa website ng Ellen G. White Estate. Una ay whiteestate.org. Meron din tayong ellenwhite.org. So ellenwhite.org at meron ding egwritings.org. Yan, marami tayong makukuha dyan at yung text.egwritings.org. At kung gusto niyo mapag-usapan yung mga issues tungkol kay Ellen White, nandun yung ellenwhiteanswers.org. Ayan, so napakaswerte ng ating mga manonood dahil may mga reference po pala na hinanda ang Ellen G. White Estates. Para kung may mga katanungan sila, ay pwede pa po nilang pag-aralan doon. Yes, definitely. So, ang ano lang natin ay mas maging mapanuri tayo, alamin natin ang maigi, tapos i-search natin. Kasi halos lahat naman ng mga tanong na ay nasagot na yan for 100 years, dito sa White Estate at saka nandun na lahat yan sa website. So, iniimbitahan natin sila na samahan tayo na makipagsiyasat dito at i-share natin ito sa iba para hindi tayo magkamali sa ating mga interpretasyon. Ayan, Pastor, alam niyo po, itong pag-aaral natin ay makabulahan. At natuto tayo sa mga sulat ni Ellen White and I'm sure ang ating mga manonood ay naliwanagan din. Amen. Pastor, baka may mga additional message pa po kayo sa ating mga manonood. Ayan, gusto ko pong magbigay ng mensahe, lalo na sa ating mga kabataan. May mga bagong
may mga bagong Ellen White applications na ini-install sila. Ating Kaya mga lang pag phones. na-install nila ito, nabasa na ito, biglang nakabasa kagad sila, nag-react kagad sila. Yun ang, normal naman na mag-react kagad sa mga writings ni Ellen White, either on both extremes. Pero para mabalanse tayo, ay alamin po natin ang mga interpretasyon nito ayon sa pangungusap ng White Estate. Ito po inatasan ni Ellen White ng mga laga, hindi lamang ng kanyang mga sulat, kundi pangalagaan din ng integridad ng kanyang mga isinulat. At ito po yung makikita nating paraan na ganun din ang pagbabasa ng Biblia. Maging balanse tayo sa ating mga pag-aaral para mas maging balanse din ang ating pakikitungo sa ating kapwa. Ayan po, Pastor. Maraming salamat po. At atin na pong tapusin ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng panalangin. Sige po, tayo po yung manalangin, mga kapatid. O dakilang po naming Diyos, salamat po at sa pag-aaral namin ng mga writings ni Ellen White ay hinikayat nyo kami na magkaroon ng attitude of prayer, na siyasatin ang lahat ng kanyang mga sinabi, alamin ang mga prinsipyong maaari naming gamitin sa pang-araw-araw na hindi nagmamaliw. Tulungan kami, Panginoon, na maging balanse at maging mapanuri sa lahat ng mga sulat na aming mababasa, hindi lamang kay Ellen White, kundi sa iba pang mga sulat. At tulungan kami mula sa araw na ito na maging balanse din ang aming pamumuhay, maging tunay na liwanag kami sa iba, at sana, Panginoon, ay matagpuan kami na walang dungis sa lahat ng aming pong mga kaisipan at pagsasalita sa pangalan po ng Panginoon Hesus. Amen. Mga kaibigan, I'm sure naliwanagan kayo sa mga sulat ni Ellen White. Natutunan natin kung paano ba natin babasahin ang kanyang mga sulat. Kaya mga kaibigan, sa susunod nating pag-aaral, naway andyan pa rin kayo at makikinig kayo. Akin po kayong iaasahan, mga kaibigan, ha? At sa ating pagtatapos, gusto ko pong iiwan sa inyo ang mga katagang sinabi ni Ellen White, that we should not fear about the future unless we forget how God has led us from the past. Muli, ito po si Dolly Doronilla, kasama po si Pastor Bryan. At ito po ang programang Sharing the Vision.